Puyat dahil sa sobrang lakas ng hangin. Grabe. Kumusta na kayo guys? Ayan, nandito pa si Christine hanggang ngayon. Pero hindi na masyadong malakas yung hangin. Ulan naman. Kahapo ay kagabi grabe. Alas 2, alas 3, alas 4 na ako nakatulog. Kababantay sa hangin. Nakakatakot talaga. Ayan, kamusta naman kayo dyan?
Yan, naka 1 hour na tayo guys. It's time to say goodbye na naman. Bye-bye. Thank you sa mga sumilip. Rix. Rix channel. Shout out. Thank you sa pagsilip. Bye-bye.